kasama ko po si Alonso. We're here sa hotel. Nanood po ng Fantastic Beasts ang kanilang kanyang Popsi at Mamsi. Huwag nang umiyak ang baby. Oo, dadating na yun mamaya si Mama. Susundin ka dito. Kukunin ka niya dito. Susundin ka niya. Alonso, smile ka daw. Smile ka. Oh, smile. Smile.